Inagi sa Facebook post ang paghagad nin tabang ni Dexter Paklikbar matapos na masuluan sa indang harungkan na kaaging Nobyembre 1 mantang nasa kasagsagan kang pagselebrar kang undas. Sa nasabing post, may hiling ang parte kan harungkan 5 ulilang magturugang na natumpos kang kalayo sa Barangay Lahong, Huban, Sorsogon. Sigun kay Senior Fire Officer 2 Mark Mendizabal, Chief Emergency Medical Service as in Fire Arson Investigator kang Huban BFP, alas 8:49 kang makaresibe sindanin apod hali sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRMO Huban na igwang kasulo na nangyari. Base sa inisyal na investigasyon, nagpasiring sa sementeryo ang matuang tugang as sinawalat ang 4 na iba pa kung saan nagsindian mga inining kandila as inipigkaag sa ibabaw kang cabinet na naging kausa ning kasulo. Ano po sila, yung panganay po pumunta ng sementeryo, wala doon sa bahay. So yung naiwan po, yung magkakapatid po na 4. Pero yung magkakapatid na 4 po yun, nasa ano po sila, nasa labas, sa kamag-anak po. Then may pumapasok na lang po sa loob ng bahay nila na ano po, which is yung bahay na yun disconnected na po from Soreco po, wala na siyang electricity. So ang ilaw lang po nila paggabi, yun po, kandila po. Ang ginawa po nila is yung ano daw po, yung kandila daw po, nagsindi sila ng kandila doon para mailawan yung bahay. Then same time, parang ano na rin nila sa mother nila kasi yung mother nila po is ano po, patay na. So parang nag-offer sila ng candle po doon sa may altar, parang altar po sa loob ng bahay. Antes pa man makaabot ang mga personalis kang Hubang BFP, fire out na ang kasulo na tulos man na pigdeklara ni FO3 Rosana Chipay matapos na pagtarabangan man kan mga residente. Poko mas o menos 50,000 pesos ang nawalat na danyos kang kasulo, asin maswerteng warang ibang harong na nadamay asin nakulugan. So yung paalala po natin po sa ating mga kababayan po, yung iwasan po natin na mag-iiwan tayo ng kandila o gasera sa loob ng bahay na hindi natin pinapatay muna. Kahit po yung halimbawa yung kuryente, before kayo umalis ng bahay, huwag nyo kakalimutan na i-unplug o ibaba yung breaker po sa loob ng bahay kasi po pwedeng pagmulan po yan ng sunog. Yung mga niluluto na naiwan po na hindi binabantayan, unattended po. Mientras tanto, para sa mga muyang magtabang, pwedeng mag-send sa GCash number na 0946-7064-856 na pagsadiri ni Laika Paloyo Paklikbar sa Rosa Magturugang na nasuluan. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.